At yun guys, dumating na nga yung order ko sa Timo. Nakakaraw. Ano mga yun? Order ako ng mga wheel swap. Review natin sila. Muna. Ito. Yan pang customize ng wheels, ng Hot Wheels. Sabi ko na maganda yung mga ano nila sa Timo. Yan, meron din tayong lagayan yan. Bumili ako sa Daiso kanina. Bale, nakaraan nga pala to. Na-receive ko, binuksan ko agad. Kaya yung mga seal notes para may bukas. Masasabi ko sa pinambayad ko is sulit. Kasi maganda siya. Medyo pricey nga lang. Pero kahit pa paano okay na. Medyo mahirap ilagay. Yan, nakikita nyo ang ganda. Ano? Yan, ayusin ko na ng mamaya. Ayusin ko pa yung iba. Bawat pakete meron siyang catalog. Yan. Kaya kung naghahanap kayo ng mga ano pang wheel swap, meron lang sa Timo. Yung iba medyo pricey, one piece. Pero ang gaganda. Mabilis din ang delivery yun sa Timo. Yung pakulay green. Yung mugs niya pala is hindi siya metal. Plastic lang din siya na kinulay. Pero pang kung titingnan mo is para siya metal. At saka ako naayusin pagka. Doon sa Temo, meron kang mabibili na yung isang set lang, dalawang set. Pero yung iba binili ko, 5 set na siya. Ito yung 5 set na isa. Meron yung isang design ng mugs, kaso naubusan ako nung ganda nyo. Yan, dami akong binili. Yung lagayan ko parang lagayan ng gagamba. Ito naman silver color. Okay. Yan.
Ito, mga one set lang to. Sabi natin dito mga nasa, say, 1KD. Mga nasa Pinas, mga, let's say, 180 pesos. Sulit na, maganda siya. Ito naman yung iba. Yung mga single. Yan. Ganda siya. Okay. And last but not the least, blue color. Yan na. So kung akong tatanungin nyo kung sulit pa yung mga wheel shop doon sa Timo, opo, yes, maganda sila. Kaya kung gusto nyo na mag-order, order na rin po. Thumbs up. Nag-try nga ako ng isang wheel shop kanina. Trinay ko lang. Ayos ba talaga yun? Ito. Yung product. Sabi ko na okay na okay.